Kaya nga bumuo ako ng Tito. Yan, tamang-tama lang ako, di ba? Ganda. Kasi takbuhan. Ito naman, mabilis din naman ang takbuhan. Kaya lang, siyempre, pagdating sa ano, magamit ang utak. Kasi hindi yung layup ng layup. Sasayang yung tira, kaka-layup eh. Ito, at least to, pak, ikot. Saan talaga eh. Good yan, Tol, good. Uy! Parang di yata makakalaga. Malatyang ko pa rin. Makakalam pa rin, no? Kanina na bago. Ayun, no? Pwede nakaisa eh. Power move, sayang.
Tenchi, nakakapag-court to court ah. Ito oh. Dati hindi siya makakapag-court to court eh. Pag mga bata ka. Yan si Tenchi, naka-jazz. Ngayon nagko-court to court eh. Sa mga bata, doon pa lang, stay na siya doon eh. Ganda, pag nakadali, sorry ka agad eh. Pag bata, may ano pa, titig pa. Ito, good tayo, good. Good jump, pre. Sino lamang? 10-6. Sino lamang? 10-8. 10-8. All 12. Change, 15-12. Fight 4. 7-4. Get all, good jump, pre, good. Wala.
6'7". Ah, 6'7". Kanina takbuhan eh. Ngayon bumagal na eh. Kanina ang bibilis eh. Eight seven. Ito, good dyan pre. 8-7 ha. Kuha. Good. Eight seven. Lamang na dito pre, lamang na. Lamang na sila pre. Lamang na sila isa. Good. Bola. 9-7. 0 na, 0-7 niya, 0-7, mali. 0-7. Good. Masipa. Zero 9. Isa na lang. Nandito 19. Stress. Okay, good. Tira! 22-21. Oh, 22-21. Last 3 ha. Last 3. Dito, last 3. 22-21. Good. Hindi ka pa naman naaabot, di ba? Second game ka pa, di ba? Kunin mo muna yung video sa akin. Ano yun? Kanino? Challenge. Last. 24, 22. 24, 22. Last 3 siyempre, last 3. Last 3.
Game ball.